Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam. Isa na namang panibagong recipe ang ipapakita ko sa inyo na napakasarap, murang-mura at madali lang mahanap ang mga sangkap. I-prepare na natin ang mga gagamitin nating sangkap. Bawang, sibuyas, isang hotdog, pwede din namang dalawa kung regular size pero ito, isang jumbo hotdog. Pechay, repolyo, carrots, gagamit din tayo ng isang itlog. Ngayon, iprito ang itlog. Pero durugin ito. I-set aside. Igisa ang bawang. Sibuyas. At isunod ang carrots. At ilagay na ang hotdog. Maglagay ng siling labuyo pero optional lamang po. Lagyan ng tubig, pangsabaw. Nasa sa inyo kung gaano kadami ang gusto ninyong sabaw. Hayaang kumulo. At ilagay na ang dalawa nating instant noodles. Any brand, pwede naman po, at any flavor. Pati ang seasonings nito ay ilagay natin. Tandaan po na lahat ay nakasasama pag sumobra, kaya ang pagkain po ng instant noodles dapat in moderation lamang po. Timplahan ng paminta. Lagyan nyo po ng asin o patis, depende po sa inyo. Yan, kalasin natin ang noodles. Yan, pag nakakalas na, so hindi pa yan masyadong luto, ilagay na natin ang ating mga gulay. Ilagay ang pechay, at ang repolyo. At dahil hindi pa luto ang ating noodles, isasabay natin sa pagluto ng mga gulay para hindi ma-overcook. Tatakpan natin sa loob ng 2 minuto po lamang. Huwag ka munang aalis, may shoutout tayo sa dulo, baka ikaw nang na-shoutout ko. Next, ilagay na ang ating piniritong itlog. I-off na natin ang ating flame at ready to be served.
Narito na ang ating pinalevel up na instant noodles. Sa murang halaga, madali lang ang mga sangkap, makakakain ang 3 hanggang 4 na katao. Shout out to Ma'am Chona Magluyuan Agulto. Ginawa niya ang ating tuna stuffed tofu. Wow! Maraming salamat, Ma'am Chona. Shout out din kay Ma'am Justin Joy Mercado na ginawa niya ang ating stuffed meatloaf or luncheon meat. So kahit alin dun pwede. Thank you, Ma'am Justin Joy. Sarap! At shout out din kay Tatay Dante Rarama na Mr. ni Nanay Francis Rarama. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Thank you very much po, ang sweet na couple.